morning guys. Second day ng quarantine namin gawa ng COVID-19. At saka may travel history kami sa labas ng bansa. So as role nagdeklara yung Prime Minister ng Australia na kung galing ka man ng ibang bansa, kailangan mong mag-home quarantine ng 14 days. Hindi ka pwedeng pumasok ng trabaho, hindi ka lumabas, hindi ka pwedeng lumabas ng bahay, hindi ka pwedeng magkisalamuha sa mga tao. I-check muna namin yung temperature namin. So yan, 35.3 yung temperature ko. So yung asawa ko naman, May, check mo na. Yan po yung sa kanya, 36.2 sa kanya. Yan o, 36.2. Yan si Kandi namin. Normal so far, thanks God. Si Kandi. Tapos, ito pa yung, kasi kahapon lang kami dumating. Pagdating namin, nakaka-stress kasi lahat ng gamit namin na galing sa Pilipinas binulad ko. Tapos yan po, ibabalik ko pa yan, ibibilad ko pa yan yung mga bagahe namin, hindi pa napasok ng bayan, ibibilad ko pa yan ulit dito lang yan sa grahe. Bali nakapasok ng bahay pero sa grahe lang binibilad ko. Tapos ito pa yung mga suot namin kahapon, talagang pinagtatanggal namin. Yan o, pinagtatanggal namin. Sapatos namin, ito yung pakita ko sa inyo, pati nga brief ko, honest to God, wala ng brief ko. Tapos yung lahat, as in lahat, yan o, brief ko. Hindi ko kaya na pakita ko sa inyo, sombrero ko, undies ko, t-shirt, jacket, sapatos, yan, jogging pants ko na sinuot ko sa aeroplano, yung lahat ng sinuot ko nung biyahe, binibilad namin, pati yung sa misis ko, yan, mga travel bag namin, binilad namin yan sana, hindi namin pinasok ng bahay yan, kasi mahirap na. Kasi may bago na namang study nga na lumabas na yun na ang virus pala consider na matagal mabubuhay sa hangin. Buti na lang ang aeroplano may filter yan na talagang masasala yung mga pollen. Kaya okay lang, ang problema lang yung mga katabi. Tapos kahapon, sobrang nakakatakot sa aeroplano kasi daming bumabahin. Tapos pag bumabahin ka, nako, ano ba yan? May bumabahin talaga, sobrang dami. Tapos biyahe namin, Pilipinas to Singapore, tapos Singapore to Brisbane, Australia. Tapos sa Singapore to Brisbane naman, marami din bumabahin. Kahit yung Pilipinas to Singapore, marami din. Tapos pagdating namin sa Brisbane, pinapapirma kami. Kaya, ito papakita ko sa inyo. Binigyan kami ng form yan, sa government. Nakasaad dito yung mga restriction na hindi kami pwedeng lumabas ng bahay. Yan. Tapos may mga random na check daw ng police yan.
yan, form yan, pangalan ng ano, kasi ito dalawa to, binigyan ang misis ko ng isang kopya nito, tsaka meron ako. So ang ginawa namin, nilagay na namin yung dalawang pangalan namin dito at saka contact number. Tapos itong nagsasaad na nag-de-declare ka ng mga travel history mo, travel history, tapos saan yung address mo na uwian dito sa Australia, saka pangalan mo, tapos edad, tapos yung mga contact number in case of emergency, at saka ito naman yung ano, anong gawin mo kung nakasa, naka-quarantine ka, kung anong mga ano, how to prevent spread of coronavirus, tapos contact number ng in case of emergency sa Australian Department of Health. So yan, so pagdating namin sa airport, sinalubong na kami ng mga health personnel o taga Department of Health siguro yon. Binigyan kami ng papel, tapos yon, kinukuha yung ano namin. Tapos ito pa, naglagay yung misis ko, uy, nakalock pala to, naglagay siya ng note sa labas para pag may police man na magtitsik, halimbawa kung nasa taas kami natutulog, malaman ng police na hindi kami umalis. Kasi pag umalis kami may malaki yung multa, $13,000. So mga ano yun, yung $13,000 na yun, 33, almost 160,000 pesos siguro, mga ganyan. Times, ngayon bumaba yung Australian dollar eh, nasa mga ano lang. Ito quick, ano lang ipapakita ko sa inyo. Pwede naman na ano eh, lumabas. Basta vicinity lang ng bahay, kasi ito vicinity pa rin ng bahay. Yan yung binigyan namin ng ano, yan. Naglagay yung misis, yung asawa ko, we, Ronaldo and Karen, are upstairs in our bedroom and may not hear when you knock. Please call us at the numbers we wrote on the form, so we'll go downstairs and prove that we are self-isolating at home after our overseas travel. Thanks. Yang sinulat ng misis ko. Tapos yung sasakyan ko, gawa ng ito yung sinakyan namin galing ng airport. Pinarada ko kasi ito sa ano, sa parking area ng airport, nang bayad lang kami for 10 days. Kasi 10 days lang kami sa Pilipinas eh. Oh, actually 9 days yata. Mga 10 days so paglagay na, binilad ko siya. Ito nakabilad yung sasakyan ko. Yan o, nakabilad. Binilad ko siya. Lahat yan nakabilad. Anong lahat? Yung sasakyan na ito nakabilad. Yun, ibibilad ko ito ng siguro mga 14 days nakabilad yan. Kasi hindi naman ako pwedeng magdadrive ng sasakyan, kasi bawal nga lumabas. So may nakita akong ano sa DOH ng Pilipinas, nag-send sila sa akin ng form, tsaka binigyan din ako ng tita ko, nag-send siya sa akin ng form na ang virus na to daw ay mamamatay pag above 28 degree na. So tamang-tama yung temperature ngayon dito sa Brisbane, Queensland ay pumapalo ng 28 pataas. O tama. So yung sasakyan na yan, yung gamit namin na mga damit, mainitan. So guys, ito lang yung gawin namin sa 14 days namin na quarantine. So bahay, luto, kain, linis. Tapos ako mag-check ng internet sa trabaho kung anong update, kasi ako ano eh, nakabakasyon pa ako until this Thursday. Kaso after Thursday hindi na ako nakabakasyon, ibig sabihin na dapat magsimula na ako magtrabaho niyan. Kaso lang nag-email ako sa company na kung pwede
oh, nagtanong ako sa kanila kung dahil nag-send din sila sa akin ng ano eh, ng email na dahil nasa labas ka ng bansa. Mas nauna pa yung company ko na nagsasabi sa akin na quarantine ako ng 14 days. Sila pa nauna. Kasi yung company ko, Sodexo Australia, ano yun na pag-aari ng Sodexo International yun. French company. So, pag-aari sila ng Sodexo International sa France. Tapos, ang malaking kumpanya. Kaya, hindi ako natatakot na ano, na magkaanuhan man. So, yun. Antay ako ng email sa kanila kung anong mangyayari. Kaya, sana malutas na at saka makontain na tong virus na to sa buong mundo. Magtutulungan lang sana tayo. Mag-cooperate tayo sa government. So, salamat guys sa panood sa ano. I-update ko sa iyo everyday sa quarantine ko. Kasi sabi nga ng nasa papel, dahil may travel history ako, dapat i-monitor ko yung health ko. Kung may mapansin ako na mga sintomas, tatawagan ko yung Department of Health. Tapos ito pa, oh, lagi kong may bit-bit na ano, na temperature device para ma-check yung temperature namin ng mga asawa ko. Kaya so ito yung day 2 ng ano ko, ng self-isolation or quarantine. Yung mataas din, huwag mo nang tanggalin para na ano, hindi masyadong naaarawan kapag ka mababa yung araw. Yung mataas, huwag. Yung ano lang, yung lumalampas sa ano ng garahe. Salamat guys, salamat sa panood. Kuya Dong.